Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. Have a good day to all beautiful ladies and gentlemen. Welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay yung paano na kung ang iyong rice paddies ay maraming second generation na stem nodes na tumutubo at nagkaroon siya ng bunga. Halimbawa, yung 216 na second generation na ami o yung stem nodes na nagkaroon na ng bunga ay at pag-harvest noon ay yung iba doon ay nahuhulog sa lupa. Pwede ba makapag-tanim ng ibang variety kung mayroong ami na ang nauna ay 216? Pwede ka ba makapag-tanim ng 18 or any kind of variety? Pwede magtanim. Pero mayroon siyang mga kaakibat na problema na iyong harapin. Katulad ng 216 na rice variety na ami ay nahuhulog sa lupa, yung mga bunga ay sumisibol yan siya. Halimbawa, magtanim ka ng red rice 18 o 18 white plain variety, puti siya. Yung 18 white variety ay good for almost 3 months, may get yan siya. Ito namang 216 rice variety ay 3 months din. Yung 216 rice variety ay good for 3 months din siya, lalo na ngayon ay second cropping na. Yung 18 din ay 3 months din mahigit. Magkasabay-sabay sila. Kaso lang yung 216 rice variety na ami ay nauna siyang nagbunga dahil at doon siya sa ilalim. Fully ripe na siya. Yung 18 white ay hindi pa. Pag harvest na noon ay magkahalo-halo na yun ang iyong variety. 18 at saka 216. Kaya yung na yung bunga na yan sa pag-harvest na yan sa 18 white variety ay magmix na sa 216 na galing sa ami. So hindi na siya magandang gawing binhi o yung planting materials. Kailangan talaga bumili ka na ng panibagong planting materials. Yun lang ang dahilan na hindi siya pwedeng magtanim ka. Pero kung talagang pangkain lang, pwedeng magtanim. Yun ang negative side sa magpalit ka ng ibang rice variety. Ito naman sa positive side, dito naman tayo. Sa positive side, inuna ko lang yung negative. Yung positive sides, ang kagandahan, kanina ang kapangitan yun ay yung pangit na, ay yung negative sides. Yung kagandahan nito, halimbawa, yung ami ay 216, tapos ngayon, sa second cropping ay magtanim ka rin ng 216, mas mainam siya dahil pare-pareho silang variety. Yung nahuhulog sa lupa na 216 ay magbubunga rin siya. Yung isa naman na 216 na talagang transplanted siya, sabay-sabay silang nagbubunga. Yung iba kasi yung halimbawa magwidle sa mga grasses na unwanted grass ay hindi na nila tatanggalin dahil alam nila na yun ang puno ng 216, kaya hinayaan na nila at medyo malaki-laki na rin ang iyong tubo dyan dahil maraming nahuhulog sa lupa. Yung 216 na ami at yung transplanted rice na 216, so yun ang kagandahan. Hindi ka na kailangan pang mangamba na naghaluan siya ng ibang variety dahil pare-pareho ang variety na iyong tinatanim. So yan lang ang aking maisabi sa ami, sa negative at positive sides.
this is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.